Hi mga ka-Jhamlis! May I have your attention, please? Welcome back to another vlog. For today's video, I am going to cut my own hair. Disclaimer, I am not an expert, so do it at your own risk kung gusto nyo guys. Ever since na nakapunta ko dito, ako nang mag-isa yung nagugupit ng hair ko. Gagawin ko lang yung usual na ginagawa ko. Tail nung hair ko, yung buntot ng hair ko. I am going to do it layered siya. Gawin ko layered, tapos iiksian ko siya talaga. As in, kasi iiksian ko siya kasi nahihirapan na ako. Total, mami naman na ako. Iksian na natin ang ating hair, di ba? Todo mo na yan. Pero hindi ko naman kaya yung gum dito, no? Mukha naman ako. Hindi siya babagay sa akin. Hair ko, this is before. So, nasa CR tayo ngayon. Eh, kung nagtataka kayo kung nasan si baby, nandito siya. Nandyan siya sa rocking chair niya. Baby, pakita ka. Ayun siya. Ito na siya. Babe siya. And sobrang haba na niya. Hirap na mag-maintain. Kinuha ko lang yung buntot. So, hinati ko siya ng dalawa. Tapos, kinuha ko yung buntot ng hair ko. Ayan, ayan yung buntot niyan. Buntot niya yan. Ito, pang layer ko yan. Alam ko ano kakalabasan nito. So, ayan, kinuha ko lang yung buntot ng hair ko. Ganyan ang gagawin ko. So, gupitin na natin. Seryoso. Yan siya. Tada! Ganyan ang nangyari. Gupit ko na siya, di ba? Di ba? Ilang inch yan? 1, 2, 3, 4. 4 to 5 inches. Yan pantay. May gagawin tayo dyan mamaya. Dahil hirap na ako. Hirap na ako mag-shampoo. Hirap na ako magsuklay. Magbubuhol-buhol yung mga buhok ko. Alam mo yun? Tapos ang dami ko pang ginagawa ngayon. Kasi nga nandiyan na si baby. So, mas nadagdagan na yung gagawin ko. Diba? But, ayoko, hindi naman ako nagre-reklamo. Perfect! So, ayun na siya. So, ayan. Pantay na pantay siya. Di yan pantay, di ba? Gawin natin ay kailangan ganun-ganunin ko yan para hindi siya magmukhang bako-bako. Pang-layer ko eh. Malamig naman kasi yung kamay ko. Pag ako yung naggugupit, tumutubo naman siya agad. Hindi naman nagtatampo yung hair ko pag ako. Kasi, tignan nyo nga, humaba siya ng ganun, di ba? Eh, almost 2 years na ako dito sa US. Ganito na yung ginagawa ko. Inuuna ko yung tail. So, alam ko, ito na yung tail ng hair ko. Tapos, ito na yung parang pinang layer. So, ayan. Dahil nagupit na natin yung tail, ayan yung pang layer ko. Diba? Ayan yung pang layer ko mamaya. Sinusunod ko lang yung dating layer, pagka-layer. Gugupit ko lang yung dulo sa gitna para hindi siya pantay na halatang bagong gupit. Ganyan, ganyan lang. Magiging hindi yan talaga pantay. Pero after ng mga 3 to 5 days or after a week niyan, makikisama siya ng kasi ewan ko. Na-observe ko lang mga ganun yung hair ko.
Wala na rin yung mga bangles, mga tutsyang. Yan. Kayo, nililayer ko na yan. So, yan na yung hati ng hair ko. Kuha tayo ng 1 inches. Mga parang 1 inch. Tapos, gupitin. Ilalagay ko siya dito sa kabilang side. And then, gupitin ko na siya. Ayan. Diba? Parang may nanok siya hanggang dito. Yung isa naman, 1 inch. Ilagay ko ulit siya sa kabilang side. Ay, parang naparami. Tapos hanggang dito yun. Ang panga ko. Ayan. Tayo sa isa. Then, gupitin mo yung gitna kasi para hindi siya super pantay. There. Yan. Tapos yung isa naman. Yan, ganyan lang. Ito naman. Mas ano na siya, mas mahaba. And then, for the next one, mas mahaba na hanggang dito. Ito siya sa likod. Hindi siya ganun kapantay, but hair lang. Sina. Diba? Amazing! If you like this video, please give me a thumbs up. So, yan, di ba? Hindi ko na kailangan magpa-parlor. Ako na lang. Yan naman. Nagsi na siya ng boka. Yes! Ilang inches din yan? 5 inches. Tama. 5 inches. Ngayon, makakapag-square na ako ng maayos. And, medyo hindi na siya galon-galon magbubuhol-buhol pag kaligo ko kasi masuklay ko na siya ng maayos dahil pumiksi na siya. Ayan, tapos okay lang talaga nagilipit ko na siya. So, ayun, thank you so much sa panonood ng video. So, again, if you want to gupitin mo yung sarili mong hair, do it at your own risk. Hindi ako professional, ganito lang ginagawa ko for how many years na. Kahit kasi sa Cavite, ako na lang din yung nagugupit ng buhok ko sa Pilipinas. Then, lalo na nung nandito, kasi malang lupit dito, guys. So, yun, medyo tipid-tipiran mode tayo. So, thank you at nakatipid tayo ngayon. Ako na ang gugupit ng hair ko. If you like this video, please give me a thumbs up. And if you haven't subscribed to my channel, please subscribe now. Kayo palagi, and God bless us all. Bye! Ano? Nakabird na si Mommy eh. Ba't Daddy? Ay, Mommy.
Daddy. Come a little closer. I wanna dance with you. Everything's moving slower. I don't know what it is you do. I've been looking at you all night, trying to figure you out. I just wanna make you smile. Hold your hand in my hand, looking at the sunset. Man, you're looking good tonight. I wanna kiss you before the sun goes down. It's what you do.